gift ni Joseph, no, na makapag-interpret ng dreams sa kanya mismo. Amen? Amen. At in short, na-meet niya yung pero. Sa madaling salita, amen, nangyari yung, naganap yung panaginip ng pero na ininterpret ni Joseph, at dahil doon, praise God, itinanghal siya, no? Amen. Nasatisfy siya doon sa interpretation. Sabi niya, ang Diyos ay nagsalita sa pamamagitan ni Joseph. Kaya nga, para makaiwas yung Egypt doon sa taggutom, no? Malagpasan nila yung taggutom. Amen. Ginawa siyang tagapangasiwa ng buong kaharian. So siya yung pangalawa sa pero. Amen? So that day, no, yung vision ni Joseph na fulfill. Pero magaganap ba yun kapag hindi nag-create ng Diyos ng mga sirkumstansya along the way? Hindi. Hindi, mga kapatid, right? Amen. Kaya nga, ang Diyos gagawa ng sirkumstansya. Amen. Para matupad yung kanyang plano. Amen? Praise God. Ang Diyos gagawa ng sirkumstansya sa buhay natin. Amen? Para maganap yung kanyang plano para sa atin. Amen? Each one of us is unique. No? Walang makakaganap ng papel natin, no, kundi tayo lang. Walang kukuha niyan. Walang gagawa niyan. Tayo lang. Amen? Kung paano yung katawan natin ay napakaraming miyembro, amen, ganun din tayo, mga kapatid. No? Kanya-kanya tayo ng function. Kanya-kanya tayo ng papel. May kamay, may paa, may ulo, may mata. No? Lahat ng yun magaganda. Pero may talampakan. Amen? Praise God. So anong ibig nating sabihin? Hindi tayo pare-pareho ng calling. Hindi tayo pare-pareho ng posisyon. No? Praise God. May iba magandang posisyon. Sabihin natin, pinagpala. Pero meron din namang mga kapatid na talagang salat, no? Sabihin natin underprivileged. Pero lahat ng yan, mga kapatid, sabi nga, nagkalakip-lakip. Amen? Para mabuo yung katawan ni Kristo. Amen? Amen? Praise God. Lahat ng yan, magkakalakip-lakip, no? Para magpalakasan, no, yung katawan ni Kristo. Amen? Praise God. So, hindi tayo pagpapalain, no, kung walang mangailangan. Bakit tayo pinagpala? Dahil alam ng Diyos, pag pinagpala ka niya, magpapala ka rin. Amen? Amen? Praise God. Bakit merong, sabihin natin, nangangailangan? May mga underprivileged. Para ipakita mo sa mga pinagpapala na kahit na hindi ka pinagpala, kaya mo magpuri sa Panginoon. Amen? Praise God. Magiging challenge yung buhay mo sa kanila. Kahit wala kang pamasahe, naglalakad ka. Kahit na sabihin natin, wala kang pambili ng damit, no? Kaya mong magdamit ng maayos at malinis pag nasa gawain ka. No? Praise God. Amen. So lahat, nagkakalakip-lakip. Amen? Para sa kabubuti, no, ng katawan ng Panginoon. Amen? Praise God. Amen. So he raised up a Pharaoh that doesn't know Joseph. No? Maganda yung kalagayan nila nung buhay si Joseph sa Egypt. Right? Amen. Nung makilala nung kanya mga kapatid si Joseph at nagpakilala siya, amen, lahat ng relatives, no, Si Jacob, lahat ng kanyang pamilya, more or less 70 kung hindi ako nagkakamali, no? Lahat dinala niya sa Egypt, no? At ipinili sila ng mabuting lugar doon sa Egypt. At masarap yung buhay nila. Imagine ang sinasandalan mo second sa pero. Right? Ang ganda. Sabi nating heaven on earth, right? Praise God. Pero amen. Meron kasing ipinangakong lupa, no? Merong promised land kasing ipinangako ang Panginoon sa lipi ni Abraham, no? At yung lugar na 'yon, sabi nga hindi lang siya lugar, kundi merong titira. Right? Amen. At kapag pinabayaan niya yung mga Israelita, no, doon sa Egypt, sa ganung sitwasyon, ay hindi sila mag-iisip na bumalik sa kanilang sa Canaan. Hindi sila mag-iisip. Komportable sila eh. Maganda yung lugar, sagana sa pagkain, maraming spices. Amen. At sabi nga, tinitingala sila that time dahil kilala nila si Joseph, no? Pero dumating yung sitwasyon na nawala si Joseph sa eksena. At nagkaroon ng pero na hindi kilala si Joseph. So anong tingin sa bansang Israel? Praise God. Dayuhan. No? Praise God. At naging ang tingin sa kanila threat. Dahil from 70 naging 2 milyon sila. Mahigit kumulang, 'di ba? Amen. So naging threat sila, no? Baka sila yung maghari, no? Doon sa Egypt. Kaya anong ginawa? Inalipin sila, pinahirapan sila, no? Lahat na ng persecution. Amen. Dumating sa kanila. At ano nangyari? Amen. So umiyak ngayon si Israel. Amen? Praise God. Umiyak si Israel. Panginoon, hanggang kailan? Ang aming paghihirap dito. Amen? So, nakuha niyo mga kapatid, yung desire. Sabi nga ng pangalan kanina, no? Ng ating pastor. Siya yung nagbibigay ng desire. Siya yung nagki-create ng desire sa puso natin. Amen? Ginawa niya yung sitwasyon na yun para magkaroon ng ganong desire yung Israel. Otherwise, sabi ako, kuya-kuya sila doon. No? Pero dahil nga sa ganong sitwasyon, sa ganong sirkumstansya, na ginawa ng Panginoon, amen. So sila po'y umiyak at nag-desire na bumalik, no? Sa Kanaan. Amen. At alam natin yung kwento. Amen? So, mamadaliin natin dahil mayroon akong mas gustong i-drive mamaya, no? Amen. At dumating sa eksena si Moses, no? Praise God. At sabi nga, before payagan, no? Ng pero, yung Israel na lumisan ng Egypt. Amen. Alam natin, nakatakatakot na hindi yung tinanggap ni Moses. Di ba? Pinatigas ng Diyos yung puso ng Pharaoh. Amen? At ginamit ng Diyos yung sitwasyon na yun. Yung pagmamatigas ng puso ni Pharaoh. Para ano? Para i-declare yung kapangyarihan ng Panginoon sa buong sangkalupaan. Amen? So that time, ang Egypt is katumbas yan ng United States. Right? Superpower yan. Amen. At siya yung kilalang kilala that time. So ano man ang gawin ng Diyos sa Egypt, yung signs and wonders na ipapakita niya sa Egypt, malalaman ng buong mundo. Amen. At ginamit ng Diyos yung pagmamatigas ng puso ng Pharaoh para ipakita sa buong mundo yung kapangyarihan ng Diyos. Right? Amen. Yun lang yung purpose ng Diyos eh. Diba? For His own pleasure. For His own glory. Amen. Hindi yung para sa glory natin. Galit ang Panginoon dyan. Amen? Kapag nagsimula kang i-glorify mo yung sarili mo, i-glorify mo yung kakayanan mo, amen? Bibilib ka sa mga diskarte mo. Sabi nga, amen. Pagantay ka lang. May mga circumstance na darating. Amen. Amen. Magantay ka lang. May mga circumstance na darating para ipamukha sa iyo ng Diyos na wala kang silbi. Amen. Praise God. Amen. Kaya ba ng Diyos gawin 'yon? Yes, amen. Kaya niyang gawin 'yon. Amen. Praise God. Kaya niya ngang magpalitaw ng milyon-milyong locust, di ba? Kaya niya magpaulan ng amen, ng asupre, no? Alam naman natin yung 10 plagues, di ba? Ano yun? Kaya bang gawin ng tao yun, mga kapatid? Kaya bang gawin ni Moses yun? Hindi. Ang Diyos ang gumawa nun. Amen? Kaya niyang gawin yun. Para ipamukha sa tao na wala siyang magagawa pag siya'y hiwalay sa Diyos. Amen? Praise God. Amen. Praise God. So, amen. At dahil doon, mga kapatid, no, yung Israel ay naging bansa. Kaya nga, di ba? Sabi natin, a nation out of a nation. Nandoon nagsimula yung, nandoon yung birth ng Israel as a nation. Nung sila'y lumabas sa Egypt. Amen? Praise God. So, amen. Yun ba yung plano ng Diyos? Yun yung plano ng Diyos, right? Gawing bansa, no? Sabihin natin, sabi ni Yahweh kay Abraham, gagawin kong kasing dami ng buhangin, no? Ang iyong lipi. Amen. Praise God. 70 lang sila pumasok doon sa Egypt, more or less. Amen. Ilan sila lumabas? Mahigit 2 milyon. Amen. Isang bansa. Amen. Praise God. Amen. So, isa pa, no? Praise God. Romans 11, verses 7 hanggang 11. What then? So, alam naman natin, no? Yung kung bakit tayo naligtas, yung mga hintil, di ba? Alam natin na ang bayan ng Diyos ay ang Israel. Pero paano tayo pumasok? Amen. Dahil binulag ng Diyos ang Israel. Sadyang binulag ng Diyos ang Israel. No? Ginawa niya yung circumstance na yun, mga kapatid. Ginawa niya yung sitwasyon na yun. Para yung biyaya ay umabot sa hintil. Otherwise, wala tayo dito. Amen? Praise God. So, amen. Sabi niya, what then? Israel has not obtained of what it seeks, but the elect have obtained it, and the rest were blinded. Amen. Just it is written, God has given them a spirit of stupor, eyes that they should not see, and ears that they should not hear to this very day. And David said, let their table become a snare of a trap, and a stumbling block, and a recompense to them. Let their eyes be darkened, so that they do not see, and bow their own back always. Amen. And I say then, have they stumbled that they should fall? Certainly not. Through their fall, to provoke them to jealousy, salvation has come to the Gentiles. Amen? Praise God. Amen. Sinadyang bulagin sila ng Panginoon para yung biyaya ay umabot sa hintil. Amen? So, create niya yung sitwasyon yun, yung circumstance na yun. No? Praise God. Para tayo ay maligtas. Amen? Praise God. Amen. Sa panahon ng Holocaust, ilang milyong Jews yung pinatay, no? Or right, pinatay. No? Tama yung word na yun, pinatay. Sinadyang pinatay. 6 million. Amen? And yet, sabi ng mensahe, it's a tender hand of Jehovah. Amen? It's the love of God. Amen? Paano nangyari yun? Di ba? 6 million yung namatay. Alam niyo po kung paano karami yung 6 million? Ang population ng Metro Manila, kulang-kulang 14 million. No? So, halos kalahati, no, ng populasyon ng Metro Manila. Ganun karami yung pinatay, no? Sinong pumatay? Si Hitler, si Mussolini, si Stalin, no? Praise God. At amen. Sabi nga, anong sabi ng mensahe? Sadyang pinatigas ng Diyos yung puso ng tatlong yun para i-persecute yung Israel. Bakit? Eh, masarap na yung buhay nila sa Europe eh. Diba? Mga negosyante, mga prominenteng tao, marami silang ari-arian. So, ang Israel, mga kapatid, pagdating sa negosyo, mahusay yan. No? Tuso yan eh. Right? Amen. Kaya, kahit na anong hawakan nila negosyo, namamayagpag yan. Kaya nung nandun sila sa Europe, amen, magaganda yung kanilang buhay at hindi na nila nakikitang bumalik sa promised land. So anong ginawa ng Diyos? Amen. Pinatigas niya yung puso ni Hitler, ni Stalin at saka ni Mussolini. At sabi nga, pinipersecute sila, talagang pinipressure sila. Amen. Hanggang literally talagang inenserenate, no? Sinunog sila. Amen? Kawawa, di ba? Kalunos-lunos kung titingnan natin. Pero it's a tender hand of Jehovah. Amen? Bakit pinatigas na yung Diyos? Pwede namang patigasin na ano lang eh, ikulong lang eh. At sabihin nating latiguhin lang eh. Pwede naman ganun, di ba? Pero hindi. Talagang para silang mga tupa, no? O kambing na, amen, nilid sa katayan at sinunog. Amen. Hanggang yung abo nila kumalat, no? Mapupanood nyo yung documentary na yon. Kala nila, abo lang, nasusunog. Yung pala, abo ng tao. Kaya medyo oily. Amen. Kalunos-lunos. Pero yun yung kamay ng Diyos para ipanumbalik ang kanyang bayan sa Israel. Amen? Praise God. Anong ginawa ng mga Israel? Nung wala na silang choice, eh, balikan sila sa Israel. Amen? Praise God. Natupad lang yung propesya, no, na nakasakay sila sa eagle's wings, no, papunta sa Israel, sa lupang pangako. That time, mga kapatid, no, ano yung sinakyan nila? Mga eroplano. Amen. Praise God. At sila from Europe talagang nagsibalikan sila hanggang 1947 kung hindi nagkakamali, no, muling bandera muli, no, yung flag of David, no, yung 6-point star flag, yung oldest flag in the world, na matagal nang hindi nawawagayway. 2,000 years na hindi nawawagayway. Amen. 1947, nawawagayway muli. Ano yun, mga kapatid? Kamay ng Diyos. Amen? Nag-create siya ng circumstansya. Kala natin, World War II lang o World War I lang. Yung pala, may purpose ang Diyos. Nakita ninyo yung damage na, yung collateral damage ng war na yon? Yung World War I at saka World War II? Ay pati tayo na salanta, di ba? Anong kinalaman natin dun? Sa Israel, sa Jews, anong kinalaman natin? Wala naman eh. Pero nasalanta rin tayo, di ba? Amen. Ayun yung collateral damage na sinasabi natin. No? Kapag pasaway ka, hindi lang yung buhay mo yung masasalanta, yung buhay ng kabilang party at lahat na nakapaligid sa'yo, masasalanta rin. Amen? Praise God. Para umayos ka lang. Amen? Para umayos ka. Gusto ba nating umayos? Amen. Praise God. Amen. Pag matigas ang ulo natin, amen, maraming masasalanta. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. So, it's a tender hand of Jehovah. No? Magbabasa tayo ng quote. Just it was in Egypt. Sabi dito sa praise God. When we see the denominational churches so pinning down and getting so different, it's really pushing the people out, just as it was in Egypt. A Pharaoh rising who knew not Joseph. As it was in Germany and up into Russia and Italy, the people raised up Josephs. Hitler, Stalin, Mussolini, who hated the Jew, and they had to go back to their homeland. You've got ways to doing things that we don't understand. Amen? And you press them. No home in Germany, everything taken away from them. Also in Italy, Russia, no place to go. And they were sent back to their homeland, just to fulfill the word. And the loving hand of God, how sometimes it looks cruel, the way that people suffer, but it still, it's the tender hand of Jehovah, leading his little children. Thank you, Lord. Amen? Praise God. Sabi niya, parang napaka-cruel tingnan, pero it's the tender hand of Jehovah. Amen? Praise God. Amen. Amen. So praise God. And we are God's seed, no? We are chosen. We are God's seed. At sabi nga, sa binhi, amen, nandoon yung full potential. Kung buto man yan ng sabi nating mangga, amen, bagamat buto yan, alam mo, kapag itinanim mo yan sa lupa, tinabunan mo, diniligan mo, bagamat hindi pa siya tumutubo, napipicture out mo na, no? Yung kalalabasan ng puno na yon. At marahil, masyadong advance ka, sabi mo, napakatamis naman ng bunga nito. Amen? Alam mo, amen, na yung buto na yon ng mangga, alam mo, tutubo siya, magkakaroon ng malaking puno, magkakaroon ng dahon, magkakaroon ng bunga. Amen? Pero buto pa lang yon. Praise God. So tayo mga kapatid, we're the seed of God. Amen? Amen. At bilang mga binhi ng Diyos, yung potential, no, ng karakteristik ng Diyos nasa atin. Tama ba yun? Amen. Hindi tayo makasagot dahil hindi natin alam kung paano eh. Di ba? Ako? Eh, salbay ako eh. Sinungaling ako eh. Di ba? Materialistika ako eh. Amen? So lahat na ng negative, alam natin. Pinopossess natin. Kaya pag sinabi mong yung karakter ng Diyos, kaya nating gawin, alam natin ng Diyos banal, matuwid, hindi tayo makasagot ng diretso. Bakit? Alam natin eh, na hindi tayo ganun. Pero yung potential. Amen? Sabi nga, just believe it. No, wag mong intindihin kung paano mangyayari. Sinabi ng Diyos eh. Diba? Nabasa natin sa quote kanina. Right? Amen. Just believe it. Wag mo na intindihin kung paano gagawin ng Diyos na paano kanya papabanalin. Problema niya yun. Hindi natin problema yun. Amen? Praise God. Ang problema natin, mga kapatid, paano tayo dumalo sa gawain, makinig ng salita ng Diyos. Paano tayo kumain ng salita? Yan yung part natin. No? Praise God. Yung pananampalataya. Amen? Praise God. Pero kung paano, no? Magiging totoo, marirealize yung karakter ng Diyos sa atin, mga kapatid. Amen. Alam ko, ako sumasampalataya, naniniwala ako na isang araw, mga kapatid, na ipapamuhay ko yung salita ng Diyos. Amen? Without effort. Sabi nga ni Pastor, di ba? Hindi ina-effort yan. Praise God. Kusa lang lalabas yan. Paano? Hindi ko rin alam. Pero sinabi ng Diyos. At yung Diyos sa aking pinaglilingkuran, kaya niyang gumawa ng sirkumstansya para mangyari yun. Amen? Praise God. Amen. So, praise God. Alam niyo ba mga kapatid na ang ating propeta, hindi dahil propeta siya, ay hindi siya dumaan sa ganitong katulad natin. Praise God. Alam nyo bang meron din siyang kahinaan? No? Meron siyang complex, meron siyang, sabi nga natin na weakness. No? Praise God. Pasahin natin. No? Yung the uniting time and sign, no? Praise God. And one of the main things that's always hurt me through my life, no? Has been a nervous condition. So meron siyang nervous condition. Sabi natin propeta, meron siyang ganun, no? Praise God. Pero yes, meron. No? Amen. Then I get so worn, then I get really weary. I get kind of feel like nobody cares for you, you know? And you have it too. So paano niya nararamdaman yun na para bagang walang nagmamahal sa kanya? Sa ganong ministry, mga kapatid. Amen? Eh, kulang na nga lang gawin siyang Diyos eh. Tama? Kulang na lang sampahin siya eh. Tapos, meron siyang ganitong feeling. No? Na para bagang walang nagmamahal sa kanya. No? Meron siyang ganong complex. Nervous condition. No? And just happened to have a real overdose of it, you know? And it gets real bad sometimes. I can't hardly. It's a tension, no? So na-stress siya, na-tension siya. And that's what it does, and I get to a spot, then that many times, especially with so many of those visions, you see, it just gets me. I look at a person, I think this is a vision, no? So minsan yung vision sa kanya nasosobrahan hanggang kahit na actual na nagaganap na, tingin niya vision pa rin, no? Praise God. So mayroong epekto sa kanya. Naapektuhan siya personally, no? Just don't realize what price goes with that. So then you wonder, then you get thinking, well, you're, amen. Then you get off your side and say, well, now what I have done, here I am 50 years old and I have done nothing for the Lord and I am getting old and what's oh my, then you get what we used to call the blues. Amen? So imagine mo mga kapatid, ang propeta, 35 years old, 35 years siyang nangangaral, sabi niya, at milyon-milyon yung kanyang nailapit na kaluluwa sa Panginoon. At alam naman natin yung kanyang healing ministry, talagang, amen, napaka, sabihan, napaka, it's wonderful, no? Amen. Pero sabi niya, 50 years old na ako pero wala pa akong nagagawa sa Panginoon. Na, amen, meron, tinatamaan siya ng ganung, amen, complex. No, sabi niya, blues, no? Amen. Praise God. Some of you brethren about my age remember what they used to call have the blues, no? Pop used to, yung daddy niya, used to talk about it and I wondered that he meant. And I'm sure know now what it meant. So then you get to feeling that way which is none, it is true. It's just you. No? Ikaw lang. Sarili mo lang. And you know it. You know it's just you doing that. No? Minsan masyado tayong, alam mo yun, masyado tayong palasip. No? Amen. Insecure. No? Amen. Dumarating tayo dyan. No? Nadidepress tayo. At parang wala nang tama sa buhay natin. No? Praise God. Pero hindi natin alam, tayo lang yung nag-iisip nun. No? So ang propeta, imagine mo sa ganyang ministry, dinaanan din niya yan. No? Praise God. So hindi siya accepted dyan. Amen. Kaya kung yung propeta dumaan dyan, tayo rin. Amen? Pero lahat ng yan, ginagamit ng Diyos. Amen. Para sa ikabubuti natin. Amen? Praise God. At dahil nga, no, meron siyang ganung complex, no? Merong ginawa sa kanya ang Panginoon. No, minsan siya'y bumabiyahe, no, from Canada pauwi na sa Arizona, no? Nandun yung kaisipan na 'yon. Talagang down siya. Imagine katatapos lang niyang mangaral ng 7 church ages, 7 seals, no? Amen. Pero nandun siya sa ganung feeling. At along the road, ang haba nung quotation eh, no? So ikukwento ko na lang, no? Along the road, mga kapatid, kinausap siya ng Diyos, no? As in, kinausap siya, no? Amen. Amen. Papasadahan ko lang yung mga importanteng bagay, no? Praise God. Amen. At nung nandun siya sa ganung kondisyon, along the way, mahabang long drive yun. Amen. Praise God. Dumating sa kanya yung ganung kaisipan. So, sinaway siya ng Diyos, no? But before that, no? Nanaginip siya. Na siya'y naging siyang taong grasa. No? At kasama niya yung kaniyang bayaw. Praise God. Mr. Fletcher yata yung pangalan niya, no? Amen. At sabi niya, Dun sa dream na yon, amen, siya'y pulubi, no? Naging pulubi. At kasama niya yung mga pulubi na kumakain, no, sa isang basurahan. At nung siya pabiyahe, no, nakita niya yung kagubatan. Alam niyo naman ang propeta, malapit sa puso niya yung kagubatan, no? At napoprostrate na siya, sabi niya, wala na nakikinig sa mensahe ko, no? Amen. Ito. Praise God. So number 3, no? So I come back down now from Canada with Fred and them the other day, and in my mind, I had it made up. So nakapag-decide na siya, no? Sabi niya, if these people didn't want to hear my message, all right, they didn't have to. No? So kung ang mga taong ito ay ayaw pakinggan ang aking mensahe, wala akong pakialam. In short, no? So I had preached now for about 35 years, and the last 15 or 18 years I've done nothing but just to the Lord, and I've tried to live so close to Him and not say a word till He told me first everything, no? So dumating siya sa ganung punto, no, na pakiramdam niya yung mga tao hindi pinapakinggan yung mensahe at na-prostrate siya, no? Kaya nag-decide siya, maninirahan na lang ako sa gubat, no? Praise God, may nadaanan siyang gubat. At dito dadalhin ko yung pamilya ko, itong kagubatan na to, 1,200 miles sa kabihasnan. So 1,200 miles. So gaano kalalim na gubat yun? Amen. At along the way, nag-stop over sila, kumain sila sa restaurant, at may nakita siya doon na sabihin natin cowboy, no? Meron siyang sombrero, mahaba buhok, no? At sabihin natin rugged. Sabi niya, nakikita ko yung sarili ko sa kanya. So ina-admire niya yung ganung itsura. Dahil cowboy siya, eh, no? At Habang kumakain sila, doon sa isang sulok, mayroong tumayong dalawang lalaki. Napansin niya, napuna niya, parang kamukha nung bayaw ko. At sabi ni Billy Paul, Daddy, parang ikaw yun, oh. Praise God. So yung itsura ng dalawang yon, pulubi. Sabi nga, hindi lang pulubi, taong grasa talaga, no? So, na-turn off siya. Kasi nakita niya yung sarili niya, eh. Siyang siya, no? Praise God. Yun yung nasa panaginip niya. So, umatras siya, no? Natigilan siya. Sabi ni Billy Paul, Daddy, ano nangyari sa'yo? Sabi niya, wala. Kasi, na-shock siya, eh. Na ganun pala yung magiging itsura niya. So, drive sila ulit. Along the way, sabi niya, yun nga, nagpaplano na siya, no? Natitira na lang, iwan niya yung, sabi niya, pag kailangan na lang ako at may gustong ipasabi sa akin ng Diyos, katulad ni Elijah, nakatira sa wilderness, basahin niyo na lang tong message ng Standing in the Gap, mga kapatid, no? Mahaba kasi. 4 pages yung quotation. Mauubos yung oras natin. Hindi ko siya pinutol dahil nandun yung, pero inano ko na lang, no? So, nagplano na siya. Buo na yung plano niya, no? Sasabihin na lang niya sa misis niya, tara, sa wilderness. So, gagayahin na lang niya si Elijah. Kapag mayroong mensahe ng Panginoon, luluwas siya, no? At sasabihin niya ulit siya, malaya siyang makakapangaso, no? Sabi niya, excuse ko lang yun, pero gusto ko talaga mangaso, no? So, buo na yung plano niya. Dahil sa prostration niya, no? Praise God. Dahil dun sa complex. So, in short, talagang kinausap siyang direkta ng Panginoon. Pag ginawa mo yan, sabi niya, magiging katulad ka nun. Nasa iyong panaginip. Kaya sabi niya, Panginoon, ayaw kong maging ganun. Sabi niya, oo, magiging katulad ka nun. Iiwan ka rin ng asawa mo. Dahil hindi nila kayang tumira doon sa gubat. Diba? So, special, no? Special si Brother Branham. Imagine, kinakausap siya. Tayo mga kapatid, amen, hindi man tayo kausapin ng Panginoon diretso, pero meron tayong mensahe. Amen? Meron tayong Biblia. Amen? Yan yung kumakausap sa atin, mga kapatid. Amen? Praise God. Ano sinasabi ng Biblia? Pag lumabas ka sa mensahe, lumabas ka sa Biblia. Amen. Amen. Saan ka pupulutin? Doon, sa dagat-dagatang apoy. Amen. Mapapahama ka. Magiging masalimuot ang buhay mo, mga kapatid. Hindi lang dito sa lupa, doon din, sa impyerno. Amen. Praise God. Kaya mga young people, amen. Praise God. So tandaan nyo yung mga napapakinggan nyo, no? Praise God. So in short, hindi niya tinuloy, no? And para ipakita ng Diyos sa kanya, no, na hawak ng Diyos yung buhay ni Brother Branham, sabi niya, tumigil ka sa pagdadrive, no? Tigil siya. Tumingin ka sa east. Amen. Basahin na lang natin. No? So praise God. Sa quote number 4, no? Sabi dito, now, and as Billy and I started on down the road, she started going on down the road, Billy went to sleep again, and it said, I give you an everlasting sign. So ito na yung part ng conversation nila nung angel, no? Para matigil lang si Brother Branham sa kaiisip ng ganun at masettle siya, no? Para din sa ating verse dito niya, I'll give you an everlasting sign. No? Kinakausap siya. And I said, Lord, what? I waited a little bit and nothing happened. I said, what it is, everlasting sign, Lord? And I waited a few minutes and just then I looked over to see Billy. He was asleep. And he said, I give you an everlasting sign again. And he said, look, westward. Sorry, westward pala, no? Westward, from where you are. And I turned my head like this in the truck and to look, showed down, and you know, and oh, my spirit of the Lord. The spirit of the Lord. I felt like I could scream and cry, and I looked, and I just saw a mountain with white caps on it. I said, I don't know. See no everlasting sign about that. So, merong pinakita sa kanya ang Panginoon na kabundukan, mountain range, no? Pinakita niya. At ibibigay daw ng Diyos yun sa kanya bilang everlasting sign, no? Praise God. At tumingin siya, nakita niya yung mountain range. Hindi niya pa rin maintindihan. Bundok. Yes. Praise God. And then, I don't know. No? Sabi niya, he said, your name is all over it. No? And I thought, what is that? And I got real weak and started stooping. And I started stopping, sorry. And Billy raised up and said, what's the matter with you? And I pulled my hands like this, perspiration dropping off my hand, and it's snowing. No? So, pinagpapawisan siya kahit na Nagyayelo. I said, Billy, something is happening. At one time, I know where I've done wrong. I know that I failed God and looked like I could hear that song being sung and see thousands of mixed people, lame, halt, blind, and withered, heard a choir, a voice of some great renowned voice singing, "Unclean, unclean, the evil spirits drove him." You know the song. Then Jesus came and set the captive free. I could see the sick lines allaying everywhere, and I had to stop. Billy didn't know that was taking place, and I looked up. No? So habang titingnan niya yung bundok na yon, nakakarinig siya ng mga tinig, no? Yung mga tao sumisigaw, may mga sakit, nakikita niya, no? Praise God. So dahil talagang plano niyang iwanan na yung ministry, di ba? Praise God. Amen. I stopped and looked up the mountain and seen those seven hills. Now here, if you want to see something, there was seven peaks on the top of a mountain. One mountain that turned to several miles. And the last mountain before you, amen, before you go into the other country, no more mountains after that. And it was running from the east to the west. The mountain set, and it was snow-capped on top. Amen. So, Badulok, paki-flash yung picture. Para makita lang natin kung ano yung picture na, yung mountain, itsura ng mountain na pinakita sa kanya ng Panginoon bilang everlasting sign. No? Amen. Praise God. So, habang binubuksan ni Luke, so, anong gustong sabihin dito ng Panginoon? Ano sabi niya? Ang pangalan mo ay nakasulat dyan sa mountain na yan. So, hindi niya pa rin may makuha. Di ba? Paano nakasulat? Sabi ng Panginoon, tingnan mo, may 7 peaks yung mountain. Ilang letra yung pangalan mo? William? 7. Marion? 7. Branham? 7. All 7. Ilang peaks yan? 7. Yan yung mountain mo. No? At yung mountain na yan, yan yung naglalarawan ng buhay mo. Diba? Praise God. Pwede mo bang palakihin, Brother Luke? No? Praise God. So, siyempre, mountain. Diba? May pataas, may pababa, may taas, pababa, mountain range. Hindi lang siya isang bundok, no? Praise God. At yung mountain range na yon, merong 3 peaks. No? At sabi ng tinig, yung 3 peaks na yon, yun yung first pool, yung second pool, at saka yung third pool. Amen? Praise God. Amen. At sabi niya, after ng first pool, bumaba, di ba? So, yan yung napagod siya sa first pool is divine healing, right? Nasobrahan siya. Amen. Sa dami ng gustong magpa-pray sa kanya, imagine, libo-libo, ipagpipray niya, talagang na-worn out siya. No? So, hanggang nagpahinga siya. Amen? So, yun, bumaba. Then, binigay sa kanya yung second pool, discernment of the Spirit. No? Praise God. Amen. So, umakyat ulit. And, bumaba ulit. No? Praise God. So, pag dumarating yung kanyang complex, yung depression, amen. So, in short, mga kapatid, amen. Yan yung kwento ng buhay ni Brother Branham. No? Yung seven peaks na yan. No? So, ilang taon na nandyan yung bundok na yan? Gano'n nakatagal yung bundok na yan. Matagal na, di ba? Kung kailan nalikha ng Diyos ang sanlibutan, right? Amen. So imagine, yung Diyos, gumawa siya ng mountain ranges na maglalarawan ng buhay na isang tao. In a certain time, isang period, na kung saan dumating sa kanya yung ganong sitwasyon, depressed siya, hindi niya alam yung gagawin, no? It so happened, dyan siya napadaan. Nakita niyo yung timing? Amen? Sa oras na yon, napadaan siya, nakikipag-usap siya sa Panginoon dahil gusto niya ng mamundok. Amen. So, coincidence ba yon, mga kapatid? No? Coincidence ba? Hindi. Talagang itinalaga yun ng Diyos. That time, that moment. Amen. Para yung propeta dumaan dyan, amen, habang nag-uusap sila at maituturo niya, no? Para masettle ka, masettle ka. Amen. Ibibigay ko sa iyo yan as your everlasting sign. Sabi niya, pag dumating ulit sa iyo yung feeling na yan, kapag medyo naninervyos ka na naman or sabihin mong nanghihina ka, bumalik ka lang dyan. Bumalik ka lang. Tanawin mo lang yung bundok na yan. Amen. At malalaman mo, God is in full control. Amen? Amen. Praise God. Amen. Tayo may kanya-kanya tayong kwento. Up, down, up, down. No? Praise God. Pero, amen, bahagi iyan ng plano ng Diyos. At gagawa siya ng circumstansya para doon sa, pag nandun ka sa down period, gagawa siya ng circumstansya para umakyat ka ulit. At pag medyo, sabihin natin, lumalaki yung ulo mo, nagmamalaki ka na naman, mayabang ka na naman, believe ka na naman sarili mo, gagawa na naman siya ng circumstansya para bumaba ka na naman. Amen? Mabiyaya ba yung Panginoon? Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. He is the master of circumstances. Amen? Kaya niyang i-manipulate yung paligid natin, yung mga tao para sa'yo. Ilutin ko, para sa iyo. Amen. Amen. Praise God. Amen. Para ka luminya ulit, no? Para ka magtiwala ulit sa Panginoon. Para manumbalik ka ulit sa pananampalataya. Amen. So natandaan niyo ba yung prodigal son? Amen. Praise God. Nung makita niya na kaya na niya, di ba? Kaya niya nang magsarili, mag-isa. Sa tingin niya, mabubuhay siya nung wala siya doon sa piling ng kanyang ama. Nagplano siya. Sabi niya, maganda yung kanyang plano. Siyempre, alam niya, malaki yung mana niya. Dalawa lang sila magkapatid, di ba? Sabi niya, Ama, ibigay mo na sa akin yung parte ko. At ako'y mangingibang bayan. Siyempre yung ama, no? Alam ng ama yung kanyang ginagawa. Right? Binigay niya. So umalis yung kanyang bunsong anak. Right? At siya ay nag-ibang bayan. Sabi nga, inubos niya doon yung kanyang kayamanan. Namuhay siya ng, amen, marangya, punong-puno ng bisyo, lahat marahil ng bisyo. No? Babae, sugal, sigarilyo, lahat ng kalayawan hanggang sa maubos yung kanyang mana. Anong nangyari? Anong sitwasyon na nangyari? Nagkaroon ng famine. Right? At dahil nagkaroon ng famine, wala na siyang pera, namasukan siya. Tagapag-alaga ng baboy. No? Dahil sa liit ng sweldo, o marahil walang sweldo, Sabi niya, makakain lang. Amen. Nung kulang na yung pagkain niya, maging yung pagkain ng baboy, kinakain na niya. So sa ganong sitwasyon, sa ganong sirkumstansya, na-realize niya, sa bahay ng aking ama. Amen? Praise God. Ako'y nakakakain na sagana. Amen? Praise God. Mga young people, di ba? Kumakain ba kayo ng sagana dito? Amen. Gusto niyo bang mga ibang bayan? Amen. Wag nawa, no? Na mga ibang bayan or praise God, lumabas sa mensaheng ito. Amen. Dahil sigurado ako, amen, anak kayo ng Diyos. Mga magulang niyo nandito. Amen. Ipinakilala sa inyo ang mensahe. Sabi nga, hindi coincidence na nasalubong mo yung mensahe. Amen? Nasalubong mo yung mensahe, naniwala ka, umupo ka dyan, dahil itinalaga ka ng Diyos. Pinili ka ng Diyos. Amen? At kung lalabas ka, go ahead. Amen? Papasok ka sa permissive will. Pero katulad ng prodigal sa na yun, baka dumating yung araw, pati basura, kakainin mo. Diba? Ano yung sabi ni Pastor? Basura na lang yung kinakain sa internet eh. Baka pati yun, patulan mo na. Wala kang makain eh. Diba? Amen. So, alis ka pa ba? No? Praise God. Lilihis ka pa ba ng landas? Amen. Nandito ka na sa bahay ng iyong ama, masaganang kumakain. Amen? Praise God. Pero dumating sa punto, no? Nung prodigal sa na yun, na-realize niya. Nagkamali siya. Ayun ang mabuti. No? Meron siyang ganong damdamin na marunong siyang magpakumbaba at tanggapin na nagkamali siya. Yun naman yung importante. Sabi ng Panginoon, kung pagsisisihan natin ating mga kasalanan, di ba? Praise God, siya'y tapat na tayo ipapatawarin. Amen? Bumalik ka lang. Anong ginawa ng prodigal sa na yun? Tumayo siya. Amen. Hindi niya inisip. Sabi niya, kahit na maging alipin na lang ako doon sa tahan na aking ama. Diba? Praise God. At hindi niya inisip na pwede siyang sumbatan ng kanyang ama, ng kanyang kapatid. Tumuloy lang siya. No? Buong tapang niyang tinanggap, no? Kung ano man yung pupwedeng ibalik sa kanya, no? Isumbat sa kanya. Praise God. At anong nangyari? Alam natin, malayo pa lang. Amen? Malayo pa siya. Amen? Hindi pa siya namumukha ng kanyang ama, pero yung kilos niya, alam na ng ama kung sino siya. Amen? Praise God. Amen. Malayo pa lang tayo mga kapatid. Pinaplano pa lang natin na bumalik. Amen. Ang Panginoon sabik na sabik. Amen. Amen. Sabik na sabik siyang, amen, maka-fellowship tayo ulit. Amen. Kaya, amen, sa mga kapatid natin na lalamig or hindi na nakakadalo. Amen. Marahil inilagay ito sa puso, no? ng inyong lingkod para panawagan. Amen. Panawagan sa atin ng Panginoon na get back to the fold. Amen. Bumalik. Bumalik lang kayo. Amen. At kung ano yung kinakain ng iyong kapatid, no? Kung ano yung masaganang pagkain na kinakain natin dito. Amen. Kakainin din ninyo. Amen? At I'm sure mag-i-enjoy kayo. Amen? At masasaayos ulit yung buhay nyo. Amen? Praise God. Amen. Praise God. Amen. So, hindi natin tadaanan yung iba, no? So, binigyan tayo ng Diyos ng free moral agency. No? So, may kalayaan tayo mag-decide. No? Hindi pinakialaman ng Diyos yan. No? Praise God. So, yung decision sa inyo pa rin, sa atin pa rin. At never niya pinakialaman yan. Ang kaya niyang pakialaman, yung circumstansya. No? Dahil ikaw ay pinili niya, meron siyang foreknowledge, no? Gagawa lang siya ng sitwasyon, mga kapatid, para makuha ka ulit. Dahil alam niya, pagdating ng circumstansya na yon, yung decision mo, yung free will mo, amen, pipiliin mo siya. Amen? Praise God. Amen. So, wag na nating antayin, no? Na magdanas pa tayo ng katakot-takot na bighati, no? Sakit ng damdamin, sirang buhay. Amen. Lahat na, no? Praise God. Wag na nating antayin 'yon. Sabi nga ni pastor, at masasabi ko rin, masarap ang buhay ng naglilingkod sa Panginoong Jesucristo. Amen. So, wag nating hayaang lumabas tayo diyan, mga kapatid. Amen? So, amen. He is the master of circumstances. Amen? So, ang mabuti, mga kapatid, amen, sabi nga, pinakita na ng ating pastor, yung predestination ay importante, itinalaga kanya. Amen? Dahil itinalaga kanya, amen, it may be good, it may be bad. All things work together for good. Amen. Amen? Praise the Lord. Ang Panginoon ang magdagdag. Amen? Praise God ng kanyang blessing. Amen. At ay pong binibigay sa ating mahal na pastor, kakataon. Amen? Amen. Praise God. Praise the Lord. Amen. So nakakatuwa rin at isang kaisipan, no, gustong ipabaon sa atin ng Panginoon sa puso natin, no, na tayo'y pinili niya. O, yun pong mahalaga, no, na tayo pinili ng Panginoon. All things work together for good. Lagi nga nating narinig yan. Nagagawa ang Diyos ng sirkumstansya para lang tayo, para yung permissive will natin ay umayon dun sa perfect will niya. Oh, yung ating free moral agency, umayon doon sa perfect will niya. Amen? Oh, hindi tayo pinababayaan ng Diyos. No? So, salamat sa biyaya ng Diyos. Praise God. No? Bagamat ganito yung sitwasyon, may pandemic tayo, pero hallelujah. Kaya nga, alam niyo mga kapatid, yun ang lagi ko tinatanong, baka ibahan ng Hong Kong, ng Singapore, ng Philippines, kasi puro democratic country and supposed to be, no? Tapos ng Indonesia, mga democratic country yan eh, pero iba-iba yung sitwasyon. Isa lang ang masasabi ko sa bansa natin na kaya napakapalad natin, though democratic country ang Hong Kong, ang Singapore, ang Indonesia, pero hindi kayo pwedeng mangaral sa kalsada. Hindi kayo pwedeng magpuri sa Panginoon sa garahe. Praise God. Kailangan talaga may mga permit. Kako dito sa bansa namin eh, kahit doon lang sa bahay mo, magsigaw-sigaw kayo doon. Sa Hong Kong mismo, hindi ka po pwedeng sa bahay nyo, pagkatapos itutugtog kayo ng ganyan, aawit kayo, walang kalayaan yun. Kailangan may permit. Pag may permit ka, walang problema. Ang problema, bago ka magka-permit, kailangan rehistrado kayo, yung SEC ninyo, pagkatapos yung capacity ninyo. Praise God. Pero dito, kahit wala tayong kapabilidad, basta na... nagustuhan natin sumamba, sasamba lang tayo. Di ba? Praise God. Hallelujah. Kaya Sabi ko, salamat sa Panginoon, di ba? Meron tayong ganitong klaseng pananambahan, no? Kaya nga sabi ko, salamat. Dito tayo, kaya nga sabi ko nga minsan sa inyo, eh, nagpasalamat kayo, Pilipino kayo. No? Praise God. See? So nakakatuwa, di ba? Itinalaga tayo ng Diyos dito. Praise God. Hallelujah. So lahat ng mga circumstansya na nagaganap, pandemic man ito, crisis man ito, alam nyo, kaya nga sabi ko, bakit parang masarap, magaan ang pakiramdam natin. Kasi nakakapagpurit, nakakasamba pa rin tayo eh. Tandaan nyo, isang bagay ang magiging mabigat. Praise God. Tandaan nyo to, ito talaga ang nagiging kabigatan sa puso, sa buhay ng isang tao, kapag hindi na siya makasamba. Tandaan nyo yan. Praise God. Hallelujah. So sa ngayon, tinetaken for granted nga. Sabi ng mga anak natin, hindi natin sila masisisi kasi darating pa yung takdang panahon sa kanila. Nagagawin ng Diyos yung mga circumstansya. Praise God. Para umayon sila. Para pumasok sila doon sa tinatawag natin perfect will. Praise God. So salamat sa biyaya ng Diyos. Sinabi ko lang kay Brad Rolick, ako babalik na tayo sa dati, ha? Praise God. Kasi so dalawang service natin every Sunday. Kasi kung nalalockdown tayo sa bahay, na pumapayag tayo ng napakahabang panahon, di ba? Hayaan natin ma-lockdown tayo rito ng 5 oras. 5 oras lang naman, di ba? Praise God. Hallelujah. Nakakarinig tayo ng mga kalakasan natin. So, minsan pakinggan nyo lang, di ba? Yan lang naman ang sinabi ng Diyos eh. Ipangaral, makinig, maniwala, tanggapin nyo lang. Praise God. See? Hallelujah. Darating yung mga sirkumstansya, magugulat kayo na magiging kalakasan natin itong mga ginagawa natin ngayon. Kaya nga, sabi ko nga, mahirap niyong patunayan ang isang bagay hanggat hindi ito nangyayari sa buhay ninyo. Yeah? Paano niyo malalaman na ang Diyos ay nagpapagaling kung hindi kayo pinahintulutan ng Diyos na magkasakit? Yeah? Pag nagkasakit ka na, diyan mo mapapatunayan, God is a healer. Praise God. See? Paano mo malalaman na God is a comforter? Diba? The Holy Spirit, the Holy Ghost, maliban mo nang magulo ka. Yeah? Pag nagulo ka, then... Praise God. Hallelujah. Doon mo na mararanasan. Totoo pala. Amen? Ganyan din. Sabi ni Pastor, makinig lang kami. Magpipreach siya, makikinig kami. Magpipreach yung ibang kapatid, makikinig kami. Isang araw, pakikinabangan namin. Amen? Praise God. Hallelujah. Darating yung araw na yon. Amen? Hallelujah. Kung hindi man ngayon, kung hindi man bukas, don't worry. It will come. And then ito yung magiging parang charger natin. Maaalala nyo. Uy, kaya pala. Hallelujah. So salamat sa biyaya ng Diyos. Amen? Hallelujah. Tayong lahat ay tumayo bago kayo balik sa ating MC sa susunod pang gawain. Awitin natin. Praise God. Perfect assurance. Jesus is mine. Hallelujah. Praise God. Nakakatuwa, no? Dahil ngayon ko lang nga narinig. Sabi nga, hindi kayang galawin ng Diyos yung yung free moral agency mo. Naintindihan nyo? Hindi ka pakikilaman ng Diyos. Praise God. Meron tayong free moral agency. Makakapamili ka. Praise God. Ako pala makakapamili, Pastor eh. Di mapipili ko yung gusto ko na tatanggi ako sa Kanya. Hallelujah. Gagawa siya ng paraan. Gagawa siya ng circumstansya. Yun ang pwede niyang galawin, yung circumstansya. Hallelujah. He's the master of circumstances, no? Para umalayin yung permissive will mo, umalayin sa perfect will ng Diyos. Gaano man ito kasakit, gagawin ng Diyos para mai-align ka lang niya sa Kanyang perfect will. Hallelujah. Then isang araw, sasabihin mo nga, praise God, tunay nga, hindi ako pababayaan ng Diyos. No? Hallelujah. Meron tayong perfect assurance. Amen? Hallelujah. Awitin natin yun. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, foretaste of God, born of His Spirit, was in His plan. Kaya ito na lang ang gagawin natin, amen? This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song, praising my Savior. Submission, perfect delight, visions of wrath, the bars on my side, angels descending, ring from perfect submission. Perfect submission. All is at rest. Sambahin natin ating Panginoon. Hallelujah. I in my Savior, happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. Praise the Lord, this is my story. But this is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. Praising my Savior. Hallelujah. Praising my Savior all the day long. Palakpakan muli natin ating Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Panandali pong makaupo ang bawat isa. Amen. Napakainim na mensahe. Praise the Lord. Mula pa kaninang umaga, no? Predestination. Talagang alay na alay dun sa topic natin, kapatid, brother. Rolling naman ngayon, ba? God of circumstances. Praise the Lord. Amen. Naalala ko nga way back nung una ako nakatanggap sa mensahe, no? Amen. May kwento ko lang. Praise the Lord. Siguro mga 3 months, 4 months pa lang umatin sa gawain. Mahilig po kami maglaro ng football. Eh nakakita kami ng isang napakagandang field. Pero pwedeng pahiram sa amin tuwing Sunday lang. Amen. So, may pagkakataon na hindi ako nakakatin ng gawain noon dahil naglalaro kami ng football. Pero bigla na lang hindi pumayag yung may-ari. Hindi na po pwede. God is in control. Amen. Making the situation. Yung will ko maglaro. Nag-i-enjoy kami. Pero hindi yun ang will ng ating Panginoon. Kaya ginawa niya, pinagbawa.